Peace, love! My name is Mama Jenna. Welcome to my YouTube channels. Kung bago pa lang kayo sa aking channels, please mag-subscribe and like and share na kayo guys. So today guys, mag-i-unboxing ako ng blessing ko today na binigay ng aking amo. So this is my blessing for today na binigay ng amo ko kanina guys. So look, what is this? So makikita nyo rin guys kung ano ito. So hindi ko to alam kung ano to, paano gamitin. So now, i-unboxing ko sa inyo to para makita nyo kung ano talaga laman nito. And first time ko lang po dito na binigay sa akin na ganito. Hindi ko alam kung ano to. Kasi nakikita ko rin dito po na para siyang stand ng phone. So I hope you keep watching and ma-open natin kung ano talaga to and how to fix this. Okay, so guys, first, i-unboxing natin ito. So I would like to open this one. May nakaano pa siya po, meron pa siyang scotch tape, plastic cover. Yan, i-open natin, i-unboxing natin ngayon. So, excited na ako guys kasi nigyan ako nito ng amo ko. An unexpected surprising or unexpected gift. Charot. Yes, na lang. Ayaw mapunit to eh. So, ayan na guys. Excited na ba kayo? So, before ko sa inyo i-open to, so, tingnan nyo muna yan, guys. Yan. Ito siya. Yan. Makikita nyo rin, diba? Ayan. O, ayan. So, before this, open natin. Saan ba itong open na to? Excited talaga ako, no? So, ayan. Dito na. Ayan. First unboxing guys, please watch me to the end. Hindi talaga ako marunong magamit ito. Ano ba ito? Ganyan. Ay, parang sumak ko no? Nahulog. Ayan. Ko alam mo. Ay, ayan siya. Tapos, ano to? Instruction pero hindi ko po alam. Ano ba ito eh? Ba't nakaganito siya oh? Ay, parang talaga akong syunga no? Hindi ko alam ito gamitin. Baka ito lang.
Hay nako. Ayan, parang ganito siya. Ito try natin. Di taga ako marunong ni oy. Ganon. Ito lang pala ay. Ganun lang pala lalagay. Ano to? Para sa ano to? Ganito. Ay, kay kabudla, no, maniman, kabudlay, mani, oy. Tapos, ilak lang siya di siguro, oh. Ito na nga. Sinsyahan nyo na, hindi taga umarunong. Ganun pala, yan. Ayan pala, pag ganyan siya, oh. Silang barang mali. Mali siya. Hirapan ako, oy. Hirapan ako. Dapat dito siya dapat naka-center talaga siya. Tapos ipasok mo to. Katapos ay ayan, pinahirapan ni ko ito ay simple nga bagay, hindi ko maiimo pa. Ayan, okay na yan siguro. So, ayan guys. May adjust pala siya. May salamin din. Oh, nagpapaganda na. So, guys, tapos na yung ginawa ko. Yan. Yan na siya, guys. Oh, yan na, guys. Oh, yan. Di ba? Ang ganda. So, yan, guys. Nakikita nyo, ang ganda. So, na-fix ko na yan. Yan na siya la. Yeah, yan. Ito yung kanina yan, oh. Yan, nakita nyo yan. Yan yung mukha niya. So, maganda guys. Bilhin kayo nito guys, no? So, salamat sa aking mga employer. Binigyan ako ng ganito. So, guys, thank you for watching sa aking unboxing mirror na stand. Ang tawag dito, mirror desktop stand pala ito. For phone and tablet siya. For good, this one.
Wala. So guys, so dito na yung nagtatapos yung aking vlog na unboxing. So thank you for watching and I hope you enjoy for my unboxings and guys and please subscribe my YouTube channel and like and share. I hope you like it. So bye bye.